Bala ka. Ay, kagat bala. At hindi yung best strap. Bala. Oh, sige, patag ko na. Joy? Yung Manila o gano'n? Manila. Kaya abiyang Manila. Managit ng artista, magwaka yan. Magwagin may Marian Rivera. Basta Marian Rivera. Ay, kaya ako pala ako na Marian. Pwede na nga gagawa yung computer tayo. Kasi yan nga ang daw sa akin. Nangingin na kasi Becky na na. Ayan. May markers ka rin bago. Wala mo. Grigo. Sabi na okay, amo. Dapat ko yan na. Wow. Sino ka na? Ha? Why? Cookie ka. Cookie ka. Kaya, hindi man exactly bar. Kaya, cookie may hindi yan. Cookie kaya ka mo. Kilala niya si Papa mo Nico eh. Ano pang live band? Man, kaya ka ng live band? Ito lele na nito. See, you're doing a video too? Everything na nakakagin sa DVD I return pero it's good as new. Ito tingnan ko. Wow! Kaya na ganda.
Bago lang papag yun. Sinabi ko kasi kaya, first thing na gawan mo ko, may camera ng kasi. Lakas-lakas, ano, mga pakalila.